Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating Tagalog version ng Tropical Weather Analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 17 hanggang 19, 2022. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, ito ang ating latest CraftSat. Umiiral pa rin yung mahinang habagat dito po sa Luzon, kasama po ang Bicol Region, ibang portions po ng Western Visayas, Sulu Archipelago. Samantala yung medyo katamtaman na habagat o yung southwest monsoon ay nakaka-apekto din sa kanlurang Palawan, kasama po ang Calamian Group of Islands, Metro Manila, Cavite, Batangas, kanluran bahagi po ng gitna at hilagang Luzon. At may mga cloudiness po ito na lumalapit po sa Northern Luzon na yon dahil po sa panibagong low pressure area o sama ng panahon na namuo sa wake po ni 95W. Ito po si 95W ay humiwalay na po dito sa makapal na ulap at matutunaw na po sa may area po ng Okinawa. Pero sa baba niya may panibagong circulation na namuo east of Taiwan at tinaasan pong dadaan po sa may katimugan bahagi po ng Taiwan sa susunod na 24 hanggang 48 oras. So may nakakabit po dyan ng monsoon trough. May nakakabit po ditong isang humihina na pong low pressure area na si 94W. Hindi lang natin na-change. Medyo mali tayo dito. So i-edit natin yan, yung ating GraphSat. So 94W po yan. Okay? 94W. At yan po ay mawawala na po yan pag tawid po na sa katimugan bahagi po ng China. At itong si 93W sa may southwest of Guam, ito yung babantayin natin for possible development bilang isang tropical cyclone o bagyo early next week. Base po sa European model, not the American model. Okay, ang European model medyo mas reliable. So, babantayin po natin yan for development. As of this time, nasa less than 30% of probability niyan. At hindi naman po ito makaka-affecto po sa Pilipinas. Ang medyo delikado po, hindi pa po makaka-affecto po niyan sa ating bansa. But ang medyo delikado po ang dulong hilagang Luzon. At ito po yung ating fast animation. So nakita po ninyo yung mga kaulapan dala nitong habagat dito po sa malaking bahagi po ng Luzon. At sa ating zoom in satellite animation, kitang-kita po ninyo mga watak-watak po ng mga thunderstorms sa dulong hilagang Luzon. Kasama po ang gitnang Luzon, Metro Manila, at ibang portion po ng Kabikulan, Visayas at Mindanao. At sa ating rain forecast, bukas ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms, dala ng habagat. Dito po lalo na po sa may kanluran bahagi po ng Ilocos region. Sa mga quake ravaged areas, magkakaroon po dyan ng mga thunderstorms. At sa Biyernes ng hapon, ay lalabas na po yan sa West Philippine Sea, itong thunderstorms na dala ng habagat. But still, may mga thunderstorms pa rin sa gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, portions po ng Northern Luzon, Bicol Region, Visayas at Mindanao. At sa Sabado ng hapon, may mga inaasahan pa rin mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Now, i-move natin ito para makita ninyo yung potential na bagyo na sinasabi natin. Switch natin sa wind. At ito po yung forecast nitong LPA 93W. Papasok po ng PAR sa darating pong Sabado, sa Linggo. Nasa kaligitnaan na po siya ng gitnang dagat Pilipinas. At posibleng aktibong LPA o maging isang ganap na bagyo. At sa Lunes ng hapon, ito po ay inasahan po mag-develop bilang isang tropical depression. At pinapakita ang track nito ay patungong dulong hilagang Luzon. Kasi sa Martes, ito po ay lalapit po sa dulong hilagang Luzon. At sa Miyerkules po ng hapon, ito po itatawid po ng Calayan at Babuyan Cove Island sa may Balintang Channel. So magkakaroon po dito ng mga pag-ulan kapag pag-switch po natin ito. Ayan po. Okay. Ito po yung rain. Ayan po yung mga ulan. Thunderstorms, dala na itong potential na bagyo. Sa Huwebes, yan na po, lalabas na po siya sa may West Philippine Sea, west of Batanes. So yan po ang kalagayan nitong LPA 93W na pinapakita po ng European model. Magiging isa po siyang ganap na bagyo pagtawid po ng dulong hilagang Luzon between Wednesday to Thursday. As of this time, nasa less than 30% of probability but babantayin po natin
ang system na yan, lalo na po sa Biyernes at ngayong weekend. And we will keep you updated kung ano pong maging development po niyang panibagong sama ng panahon na si LPA 93W. Okay? At bago tayong paalam, ito yung Global Topics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. So for week 1, valid August 17 to August 23. Yan po yung potential na LPA na magiging bagyo. 50% probability, medium chance. At magkakaroon din ng 50% probability ng above average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. Week 2, valid August 24 hanggang August 30. Magkakaroon pa rin ng medium chance o 50% probability ng isang bagyo na pwede mag-form dito sa may south of Japan o east of Taiwan, but malayo naman sa bansang Pilipinas. At kung mag-develop po yan, dahil pupunta po yan sa Japan o Taiwan. Okay, so yan po ang ating latest na yung araw po ng Miyerkules, at babalik ulit tayo sa darating na Biyernes para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon, lalo po yung potential na 93W na baka maging tropical depression early next week. Okay? So, we will keep you updated. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. And thank you so much for watching our channel.